everyone! So, this is with Bicolana vlog. So, for today's video, may i-share lang ako sa inyo. Mag-unboxing tayo. Ito siya. Actually, na-open ko na siya dito sa ano. Pero yung laman sa loob, hindi pa. So, gusto ko lang sa inyo i-share kung ano yung nasa loob. So, umpisahan na natin. Ito muna. Isa muna. Charan! So, ito siya. I started collecting this airplane. So, buksan natin. Idadagdag ko siya sa aking mga collection. Ay, bukas na ko siya. So, ano siya? Shred! Ayan. Walang ano. Walang ganito. Girl Scout. Ito siya. Malaysia. Ayan kasi. Ito yung stand niya. How to use this? Oh, then work or not? Like this. Mali ka tama. Ay, hindi siya tama. Patindi! Dapat ganito siya. Wala, hindi siya nagtugma. Ayun. Sa wakas. Charan! So, eto na siya. Yay! Malaysia Airline. So, lagay ko siya dito. And then, ganun din. So, dalawa in order ko. Airplane. At ang makauwi na ng Pilipinas. So, so, wala tayong pambukas. Gamitin natin ang mahiwaga. Ayun, lakas. Ito siya, guys. Air Asia. Tama ba? Mali.
Yun. Ito siya, guys. And, ayan siya. Ayan siya. Tapos, ayan siya. Pareho ba yung size? Ito medyo mataba. Gaya ko. Ito, Air Asia din. Malaysia Airlines. So, ito dalawa siya. And then, meron pa. Ay, malit yung ano. Last one. Ito pa, last one. Charan! Ito naman siya. Ito siya. Alam niyo ba kung ano nasa loob? Siyempre, hindi. So, i-open natin siya. Ayan. Charan! Yan siya, yung laman ng loob. Okay. Ito po. Nagpagawa ako ng customize and wall clock po siya. Ayan, nakikita niyo po. Ayan, nagpagawa ako ng ano. Clock siya. Ano to, metal? Metal. Ito, customize. Ayan. Bibili na lang ako ng ano, ng battery. para umandar tong ano. Ito, relo niya. Tapos, syempre, yung name ng YTC ko. Hindi mawawala. Sweet Bicolana Vlog. Huwag kalimutang mag-subscribe. Kay Sweet Bicolana Vlog. So, ayun. And then, may binigay silang ano, free giveaways. So, this is keychain, metal also. Ano ba ito? Hirap pala dito. Ayan. Ayan siya, guys. I love KL. Ayan. I love KL Malaysia. Ayan, I love KL Malaysia. Tapos ito naman, magnet, ano, rep. Star. Rep magnet. Ito. Magnet siya. Diba? Ang cute niya. So, ayun, nag-start lang ako mag-collect ulit ng mga ano, ng mga ibang ano, ibang items. In-order ko siya sa may nakita kasi akong post sa Facebook. Tapos, ano siya, ang nagbebenta nito is kabayan din. So, yun, nakamura. Medyo nakamura ako. Tapos, yun, silibay niya ako ng ano, free giveaways. Itong dalawa nga. Tapos, ayun. Yes, dagdag ko na siya sa collection ko. So, ayun lang. Ayun lang. Tapos na tayo sa ating unboxing. So ayun na. Pero bet ko talaga siya yung ito, yung clock. Ito. Diba? Ganda. Sweet Bicolana Vlog. Ayan. So, ayun na. Tapos na. So, bago ang lahat, luma ang iba. May shoutout po tayo. So, kasi may mga nagpapa-shoutout. So, ayun. Shoutout nga pala sa classmate ko, batchmate, kaibigan. Since nung high school, si Jalen Lopez. Sen, love you. Thank you sa support. And then, sa mga kaibigan ko, namely Noralyn Velasco, Christine Albao, Christy Obligar, and
Melanie Obligar. So, ayun. Tapos, si ano pa pala? Si Ate Ann. Ayun, si Ate Ann Burse. Ngayon, nasa ano siya? Nasa Laguna. Santa Rosa, Laguna. Ayun, Laguna. Tapos, shout out din sa family niya. Sa Paul Baligao. Ayun, Paul Baligao City. Ayun, mega shout out sa Bursi family. Ayun. So, dito na pa nagtatapos ang ating pag-unbox. Unboxing! So, don't forget to like, comment, and subscribe to my channel para updated ka sa susunod kong i-upload na video. So, bye! God bless us all! This is Bicolana Vlog! Bye!